Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badot. Taong 1974, Maasin, Leyte. Isang buwan pa lamang ang nakakalipas nang makabalik si Badot ng Pilipinas. Galing siya noon sa bansang China, kung saan nagtrabaho siya bilang katulong ng isang matandang kolektor ng mga sinaunang gamit. Ayon sa kanya, na yung pangingibang bansa niya noon ay nagkataon lamang. Hindi niya ito pinilit, bagkus kusa lang itong dumating sa buhay niya. Kung hindi niyo kasi na itatanong, bago siya mangibang bansa, nagtatrabaho na siya noon sa Maynila. Sa pangkasalukuyan, kilala ang dati niya roong lugar bilang tindahan ng mga ginto sa Ongpin. Nagtagal siya roon ng halos 5 taon bago niya nakilala ang matandang itago na lang natin sa pangalang Ambrosio. Ayon sa kanya, nagkakilala sila ng matanda dahil sa pagkahumaling din niya sa mga sinaunang sining. Nung kinuha siya nito, nakita kaagad ng matanda ang kanyang talento sa pagkilatis hanggang sa naging katiwala na siya nito. At pagkaraan lamang ng ilang taon, nang bumalik na ito sa kanilang bayan, nagdesisyon itong isama siya. Halos 6 na taon siya ritong namalagi bago tuluyang pumanaw ang amo niya. Nung mawala ito, kailangan niya nang bumalik ng Pilipinas sa kadahilan ng pinaghati-hatian na ng mga anak nito ang lahat ng naiwang yaman ng matanda. Ngunit kahit ganoon ang naging sitwasyon, nagpapasalamat pa rin siya gawa ng hindi siya nito kinalimutan. Bago siya umuwi, binigyan siya ng pamilya ng sapat na pera upang makapagbagong buhay. Bukal sa loob naman niya itong tinanggap, kaya naman pagbalik niya sa Maasin, hindi na siya gaanong nag-alala para sa pamilya niyang naghihintay sa kanya. At kagaya ng plano, di na siya nangahaspang mamasukan sa kung kani-kaninong tao. Sa halip na maging empleyado, gumawa siya ng sarili niyang negosyo. Hindi yun kalakihan pinuno, pero mas mainam na pagmamay-ari mo ito kaysa trabahador ka lang. Yon ang aral na kanyang natutunan sa loob lang ng ilang taong pangangamuhan. Sa simula kung ano-anong negosyo ang pinasok niya. Ayon sa kanya, maliban sa pag-aalaga ng mga hayop, sinubukan din niyang magbenta ng bigas. Naisip niya kasi na yon ang pangunahing pangangailangan ng tao. Ang problema, hindi ito lumago dahil sa pangungutang ng kanyang mga kadugo. Ayaw na ayaw niyang makipag-away, kaya imbis na mag-eskandalo, tahimik siyang muling nagsimula. Marami man ang lugi pero hindi na ito mahalaga dahil kahit papaano may natutunan siya. Dumaan ang mga buwan, nahanap niya ang kanyang hilig sa paglikha ng sining mula sa pinaliit na mga punong kahoy. Kilala ito ng karamihan bilang pagbobonsai. Nakuha niya ang sekreto nito sa kanyang dating amo, kaya nung sinimulan niya ito, marami ang namangha sa gawa niya. Isipin ninyo, magta-3 taon pa lamang ang nakakaraan, napapansin na ito ng mga tao. Di naman niya yun gaanong pinagtutuunan ng atensyon, sa kadahilan ng kahit papaano, lumago na ang kanyang negosyo. Pagtitinda ng gulay at mga merienda ang pumatok sa lugar nila, kaya naman dinare-diretso niya na ito. Katagalan, unti-unti na ring lumago ang kanilang negosyo kasabay ng paglaki ng kanyang mga halaman. Para kay Badot, importante ang mga halamang yon dahil ipinangako niya sa kanyang sarili na ito ang mga punong magiging tanda sa kanyang himlayan kung sakali mang siya ay pumanaw ng maaga. Hindi na kasi niya noon inaasahang tatagal pa siya dahil sa kanyang sakit sa atay. Mahirap man ang sitwasyon, patuloy niya pa rin ginampanan ang kanyang pagiging padre de pamilya. Minsan nga, ang ama niya mismo ang nagpapatigil sa kanya nang sa gayoy makapagpahinga naman siya. Kaso lang hindi niya ito madalas pinakikinggan at ang palagi niyang dahilan, magugutom ang kanyang pamilya kung titigil siya
o hindi naman kaya'y magpapahinga ng isang buwan. Isang hapon, habang nagliligpit ng paninda, inatake na naman siya ng sakit niya. Nang masipat ito ng kanyang asawa, dali-dali nitong ipinatawag ang tatay niya na kasalukuyan naman noong nag-aani ng palay. Nang marinig nito ang balita, agad itong bumaba para makausap siya ng personal. Yun nga lang pagdating nito, medyo naibsan na rin kahit papaano ang iniinda niyang karamdaman. Subalit sa halip na manahimik, di nito mapigilang pagalitan siya. Badot, nagpapakamatay ka ba? Hanggang kailan mo ba gustong marinig ang pangangaral ko? Kapag nanghihina ka na ng husto, hindi mo ba kayang ingatan yung sarili mo? Paano na lang ang maiiwan mo kung sakali mang mawala ka? Gusto mo bang maulila ang mga anak mo habang sila'y mga bata pa? Galit na wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang niya na isaalang-alang ang kahalagahan ng pag-iingat sa kanyang sarili. Kaya naman sa halip na magdahilan pa, minabuti na niya na humingi na lang ng tawad. Nung marinig ito ng tatay niya, hindi naman yun nakaimik. Bagaman di na ito nagsasalita, alam niya na nasaktan niya ang loob nito. Kaya naman bago sila magkahiwalay, nangako siya na mag-iingat na. Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi niya, sumagot ito sa kanya ng, siguraduhin mo, dahil kapag nawala ka, hindi lang pamilya mo masasaktan. Tandaan mo anak, napakasakit para sa isang ama na mauna sa kanya ang supling niya. Ayokong mangyari ang bagay na yan sa akin, kaya kita pinapagalitan ngayon. Sana maintindihan mo ko. Dahil sa sinabi nito, tila bang mas lalo siyang nagkaroon ng hangarin na madagdagan palalo ang kanyang buhay. Di man alam kung papaano ito gagawin, pilit siyang nagsaliksik sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga lunas mula sa mga kakilala nilang albularyo. Yun nga lang sa kasamaang palad, wala ring naitulong ang mga ito. Pagtatapat ng mga taong napagtanungan niya, doktor na ang kailangan niya. Dahil ang ganoong lunas na makukuha mula sa pangkaraniwang karamdaman ay wala silang abilidad na pagalingin. Dagdag pa ng mga ito na, yun ang rason kung bakit umiiral ang mga doktor at iba pang mga espesyalista. Nang malaman ni Badot ang tungkol dito, agad siyang bumisita sa bahay pagamutan. Ang kaso lang, nung may nakausap na siyang espesyalista, nalaman niya na kailangan pala siyang operahan. Para hindi manganib ang kanyang buhay, tatanggalin nito ang parte ng kanyang atay na apektado. Dagdag pa ng mga ito na, hindi pa naman yun gaano kalala. Pero kung pababayaan, posibleng sirain nito ang kabuuan. Kaya ang payo nito sa kanya, magpa-opera na hanggat maaga pa. Kaso lang, kailangan ng malaking halaga para maisakatuparan ang operasyon. At kahit anong isip niya, hindi niya alam kung saan siya kukuha ng ganoong kalaking halagang pera. Kahit nga ipagsama-sama ang lahat ng ari-arian ng kanyang pamilya, hindi pa rin yun matutustusan. Bagay na naging daan upang magdesisyon siya na ito ay pabayaan. Sa isip-isip ni Badot, hindi niya pahihintulutang magdusa ang kanyang mga anak at pamilya dahil lamang sa kagustuhan niyang mabuhay. Kahit papaano nabuhay na rin siya sa paraang nais niya, kaya masaya at kontento na siya sa mga narating niya. Masakit mang isipin na malapit nang magtapos ang lahat-lahat, kailangan niya itong tanggapin. Dumaan ang mga araw, sinikap niyang mabuhay pa rin ng normal. Ipinakita niya sa kanyang mga anak na hindi siya nanghihina, nang sa gayoy wala ito gaanong ipag-alala. Subalit sa tuwing nakikita niya ang kanyang ama, sadyang hindi niya maitatago ang bigat ng kanyang mga dinadala. Akala niya natanggap na niya ang lahat, pero habang tumatagal ang kanyang pagtitiis, mas lalo ring lumalakas ang pagnanais niya na madugtungan pa ang kanyang buhay. Dahil dito, sumagi sa kanyang isipan
ang mga bagay na dala niya mula bansang China. Kung hindi kasi siya nagkakamali, may mga regalong ibinigay ang amo niya na hindi niya pa nakikita. Nagdulot ito sa kanya ng kuryosidad sa puntong gabi-gabi niya na itong napapanaginipan. Isang hapon, nang mataong walang tao sa bahay nila, dito niya na binuksan ang mga bagahing matagal nang nakaimbak sa aparador. Dahil ilang taon na ang nakalilipas, kapansin-pansin ang mabilis na pagkaluma ng mga ito. Paghalukay niya sa kanyang mga gamit, sumalubong sa kanya ang mga bagay na nagtataglay ng mga alaala ng nakaraan. Emosyonal siya habang binubuklat ito. Gawa ng naaalala naman niya ang muka at masasayang alaala nila ng kanyang pumanaw na amo. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mailabas na niya ang lahat, bumungad sa kanya ang isang maliit na kahon na gawa sa purong kahoy. Nakatago ito sa pinakailalim ng kanyang mga gamit, kaya nung hinalungkat ito ng kanyang asawa, hindi nito nakita ang mga bagay na yon. Akala niya, isang ordinaryong kahon lang ang nakita niya, pero habang tumatagal ang pagmamasid niya rito, may naririnig siyang tinig na parabang nagmumula sa loob nito. Tinig ng babae ang sumasagi sa isip niya, at kahit anong lingon, wala naman siyang nakikita. Sinikap din niyang itoon sa ibang lugar ang kanyang atensyon, gawa ng sa isip-isip niya, masyadong imposible na nagmumula sa kahon ang tinig. Pero sa katagalan, unti-unti siyang nakumbinse ng kanyang hinala. Dahil dito, kung kaya't naglakas loob siyang kunin ito. Paghawak niya sa kahon, agad siyang naglakad patungo sa loob ng silid, sabay sarado ng pinto. Kinukutuban na kasi siya noon ng masama, kaya para hindi ito malaman ng kanyang asawa, nagdesisyon siyang magtago sa kwarto nila. Matapos niya itong gawin, dahan-dahanin niya itong binuksan. Yun nga lang, hindi ito naging madali, gawa ng napakatibay ng pandikit na ginamit. Halos inabot siya noon ng kalahating oras para lamang mabuksan ito. Maya-maya pa, nang mapaghiwalay na niya ang dalawang tipak ng kahoy, bumungad sa kanya ang pulang kristal na bato na nakadikit sa kaliwa nitong pisngi. Napakaitim din ng parteng yon ng kahoy na animoy sinunog muna ito bago lapatan ng bato. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinuha ang bagay na yon. Bagaman wala siyang ideya kung saan ito ginagamit, palagi niya itong dinadala upang magsilbing pampaswerte sa kanya. Sa puntong yun kasi pinuno, desperado na itong si Badot, kaya lahat ng bagay na pwede niyang paniwalaang ililigtas siya, pinaniniwalaan niya. Yun nga lang, hindi ganon ang nangyari. At ang milagrong hinihintay niya, tila bang malabo nang dumating hanggang sa paunti-unti nararamdaman na niya ang panghihina ng kanyang sistema. Maging ang kanyang asawa ay nakatunog nito, kaya bago pa man ito lumala, nagdesisyon na itong dalhin siya sa bahay pagamutan. Subalit nang marinig niya ang balak nito, siya na mismo ang tumanggi. Marami sila noong napag-usapan, ngunit lahat ng yon humantong lang sa hindi nila pagkakaunawaan. Ang gusto kasing mangyari ng kanyang asawa, tulungan siya, habang siya naman gusto niyang pabayaan na lang siya nito. Kung ano-ano na rin ang kanyang idinahilan, pero batid niyang wala itong balak na maniwala. Kalaunan, dumating ang kanyang ama para awatin silang dalawa. Kinausap din siya nito ng masinsinan, ngunit sa kabila nito hindi niya sinunod ang payo nito. Pasensya na kayo, Tay, pero hindi po pwede ang gusto ninyong mangyari. Alam kong pera lang yan, madaling kitain, pero ang iniisip ko, ang buhay ng mga anak ko sa hinaharap. Sugal ang ating gagawin, kaya hindi ako pupusta, dahil malaki ang kabayaran nito kapag natalo tayo. Matapang na sagot niya rito. Matapos niyang magwika, umatake na naman ang sakit niya, at dahil dito, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na dukutin ng bato, sabay lulo nito. Nung magawa na niya ito, kaswal lang siyang tumingin sa tatay niya
habang dahan-dahang naglalakad papalabas. Kinagabihan, binalot siya ng matinding karamdaman. Halos nagdeliryo na noon si Badot, kaya inakala ng mga albularyo na mamamatay na siya. Ngunit pagtungtong ng sumunod na araw, gulat na gulat ang mga ito nang makita siya nitong napakalakas. Nawala na rin bigla ang bahid ng kanyang sakit, kaya takang-taka ang mga ito kung papaano yon nangyari. Marami ang nagtanong sa kanya pero maging siya man hindi yon masagot-sagot. Aminado rin naman kasi siyang wala siyang ideya kung bakit yon nangyari sa kanya. Bastang sinabi na lang niya, binigyan siya ng ikalawang buhay ng Panginoon. At para rin makasigurado, bumalik siya sa bahay pagamutan upang malaman ang kanyang kalagayan. Ayon sa kanya, nung sabihin ng doktor na magaling na siya, halos kilabutan ang buo niyang katawan. Alam ni Badot na bagong yugto na ito ng kanyang buhay, kaya hindi niya na yun sinayang pa. Dumaan ang mga araw, nanumbalik ang sigla ng kanyang pamilya. Ngunit, lingid sa kaalaman ng mga taong nakapalibot sa kanya, may nangyayaring pagbabago sa loob ng kanyang sistema. Alam na alam niya ang tungkol dito, pero para hindi siya mag-alala, mas pinipili na lang niyang ipagsawalang bahala ito. Isang gabi, habang nagpapahinga si Badot, may narinig siyang tunog mula sa pinto. Ramdam niyang bumukas ito, kaya naman dali-dali siyang lumabas para matingnan kung sino ang pumasok. Mahirap na, kasi baka magnanakaw pala yung sumasalisi. Pagdating niya sa may bandang sala, wala naman siyang nakita. Pero yung entradang pinto nila, nakakagulat na nakabukas na. Dahil dito, kung kaya't dahan-dahan niyang sinuyod ang kanilang tahanan hanggang sa may marinig siyang tunog ng baso sa may bandang kusina. Walang sabi-sabi, agad siyang kumuha ng sundang, sabay tungo sa lugar na yon. Paghawi niya ng kurtina, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pumanaw niyang amo na nagkakape sa loob ng bahay nila. Dahil dito, kung kaya't napahinto siya. Agad na sumagi sa kanyang isip na panaginip lang ang lahat ng yon, kaya ilang ulit niyang sinapak ang kanyang muka para magising sa ganoong bangungot. Ngunit nang mapansin ito ng matanda, marahan naman itong lumapit kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Ikaw hindi nananaginip. Ako totoo, Badot. Salamat sa'yo. Dahil sa gawa mo, muli ako balik mundong to. Buti na rin na isahag ko totoo, Diablo. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos mautal-utal siya sa pagtatanong. Gawa nang di niya kasi sukat akalain kung papaano ito naging posible. Manoy Ambrosio? Teka, paano niyo ito nagawa? Ito simple lang, abot. Kristal hawak pinasok sa karawang mo ay kalahati ng kaluluwa ko. At yan nagpanatili ng lakas ko sa loob ng 2 taon. Ngayon ikaw na may-ari. Ako buhay, kasabay mo buhay dito sa mundo. Pero ikaw wag ka masyado tiwala sa mutya hawak mo, ha? Marami ka makikilala kaaway. Kapag demonyo na amoy mutya mo, sa kanila ay mabango. Kaya ngayon pa lang, ikaw ingat na, ha? Sarili mo dapat handa. Dagdag pa ni Tandang Ambrosio na kaya ito naging mabango sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa dahil sa hindi nito masukat na kapangyarihan at abilidad. Marami ang nagnanais ng ganoong kakayahan, kaya kapag may natunugan silang nagtatanga nito, lahat ay gagawin nila upang ito ay mapasa kanila. Nabanggit din ito na ang mutyang iyon ay galing sa isang misteryosong nilalang sa China na nakatira sa isang malaking lawa. Kilala ito bilang bathala sa lugar nila at base sa kwento, ninakaw ang puso na pinagmumula nito ng kapangyarihan. Sa paglipas ng mga siglo,
Maraming kadugo nila ang nagtangan ng puso ng bathala na siyang naging rason upang mamuno ang mga ito sa loob ng ilang daang taon. Ang kaso, kagaya ng mga ordinaryong tao, meron at merong katapusan ng lahat. Kaya kapag natutunogan na nila ang nalalapit nilang kamatayan, pasimple na silang naghahanap ng tagapaghalili. At sa estado ng matanda, siya ang napili nito dahil siya lang naman ang taong naging kaagapay nito noong mga panahong yon ay nag-iisa na lang sa buhay. Nang marinig niya ang kwento ng matanda, agad niya yung nilapitan. Paghawak niya sa katawan nito, tumagos lang ang kanyang kamay, indikasyon na isa nga yung espiritu. At dahil sa pangyayari, kung kaya't naniwala siya sa mga sinasabi ng matanda sa kanya. Lumipas ang gabing yon. Wala siyang ibang ginawa kundi ang tumuklas sa mga abilidad na taglay niya. Ayon kay Badot, maliban sa hindi pangkaraniwang lakas, nagkaroon siya ng abilidad na magtawag ng malalakas na uri ng demonyo. Kabilang sa mga ito ang bathala ng kamatayan at ang prinsipe na gumagabay sa mga ligaw na kaluluwa. Ngunit yung dalawang yon, hindi niya ito basta-bastang natatawag. Kailangan meron siyang magandang rason dahil kung wala, papahirapan siya nito ng isang buong araw. Dagdag pa niya na, maliban sa dalawa, kaya rin niyang tumawag ng mga diablong pumupuspos sa katawan ng mga tao. Maaaring ordinaryong tao lang ang mga ito, pero hindi yun dapat maliitin dahil ang katumbas nito ay isang dalubhasang gabunan. Halos 3 buwan din niyang pinagsanayan ang kanyang abilidad bago niya ito tuluyang napaghusayan. At nung maging pantas na siya sa paggamit ng mga nilalang ng kadiliman, tsaka pa lamang niya itinigil ang kanyang mga ginagawa. Inabisuhan kasi siya ng kanyang amo na hanggang doon na lang muna ang rurok ng kanyang abilidad hanggat hindi pa siya nasasabak sa totoong labanan. Dagdag pa nito na, sa oras na makain ng buhay na kaluluwa ang mutya, tsaka pa lamang uunlad ang lahat ng abilidad na kanyang tinataglay. Ito rin ang magiging daan upang mas lumakas pa siya ng husto. Kaya naman nung marinig ito ni Badot, di na siya nagdalawang isip na maghanap ng makakalaban. Gabi-gabi, palihim siyang naglilibot sa baryo para maghanap ng mga aswang. Ang kaso lang kahit anong gawin niya, wala siyang makita. Inaasahan naman ito ng amo niya, lalo pat hindi pa panahon ng panginginain ng mga ito. Dahil dito, kung kaya't pinili na muna niyang manatili sa bahay nila. Akala niya matatagalan pa, pero pagkaraan lang ng ilang linggo, may kumalat na usap-usapan ukol sa mag-asawang kuno-kunong aswang nakakalipat lang sa lugar nila. Ayon sa kanyang mga kababaryo, kaya nila pinaghinala ang aswang ang mga ito dahil sa lagkit ng pagtitig nito sa kanilang mga anak. Naging madalas na rin noon ang pagkakasakit ng kanilang mga kadugo, kaya sa sobrang galit nila, siniraan nila ang mga ito. Ngunit nang marinig naman yon ni Badot, agad niyang hinanap ang pamilya upang mapatunayan ang alegasyon. Hindi naglaon. Nang madatnan siya nito sa sentro ng baryo, agad niyang nakumpirma ang pagkakaroon nito ng dugo ng aswang. Yun nga lang, hindi ito basta-bastang mga aswang, sa kadahilan ng nahanay ito sa lahi ng mga gabo ng tiktik. Malakas ang kanilang mga karga at malalim din ang aral na dala-dala nila. Nung maramdaman ito ni Badot, tila bang nagkaroon siya ng pagdadalawang isip. Ngunit nang mapansin ito ng espiritu ng matanda, paulit-ulit siya nitong inudyukan na hindi yun ang bagay na dapat niyang pakatutukan. Ikaw magtiwara, Badot, ha? Kaya-kaya mo mga yan. Ako sabi sa'yo, yayo lakas walaya ka pareho. Kaya takot mo, tabi mo muna. Paano mo ikaw malalaman lakas kung hindi ito yung subukan? Kaya mamayang gabi, ikaw punta sa kanila. Ikaw na mismo dala kamatayan para sa kanila, pamilya. Parang di na-incheck yun ah.
Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla na lamang nawala ang lahat ng kanyang mga iniisip. Kaya naman pagtungtong ng gabi, matapang niyang sinalakay ang pugad ng mag-asawang gabunang tiktik. Pagpasok niya sa bakuran nito, wala siyang kaabog-abog na tumuloy patungo sa loob ng bahay. Nung mabuksan niya ang pinto, nakita niya ang dalawa na parabang kanina pang naghihintay sa kanya. Walang sabi-sabi, bigla itong umangil kasabay ng dahan-dahan itong pagpapalit ng anyo. Nung masipat naman niya ito, di na siya nagdalawang isip pa na sumugod. Gamit ang daladala niyang sundang, walang habas niya itong pinagtatataga hanggang sa matagumpay niya na itong matamaan. Sa loob ng halos 15 minutong pagpang-abot nila, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Bukod kasi sa liksi ng mga ito, kaya rin itong gumapang sa dingding at kisame ng tahanan. Makailang beses din siya nitong tinangkaang paslangin, pero sa bandang huli nabigo rin ang mga ito. Nung mahawakan niya ang babaeng tiktik, ipinakita niya sa asawa nito kung gaano kahalang ang kanyang kaluluwa. Dahan-dahan niya itong pinugutan ng ulo, kung saan pagtulo ng dugo nito, nakita niyang kinain ito ng kanyang katawan. Matapos ang pangyayari, dito niya naramdaman ang nag-uumapaw na lakas na nagmumula sa kanyang kalooban. Bagay na naging daan upang hindi na siya mahirapan pang paslangin ang natitira nitong kasama. Nung mamatay na ang dalawa, iniwan niya itong walang kadugo-dugo sa katawan. Literal na tuyot, kaya naman nang matagpuan ito ng mga tao kinabukasan, marami ang nagulat sa kanilang mga nadatnan. Hindi nila mawari kung ano ang pumatay sa mga ito, lalo pat yon ang unang beses na makasilay sila ng mga tuyong tao. Dumaan ang mga araw. Unti-unti na ring nawala ng interes ang mga tao sa nangyaring misteryo sa dalawa. Habang nananaliksik ang iilan sa mga ito, siya naman noon ay payapang naghahanap buhay kasama ng kanyang pamilya. Ni isang tao sa kanila walang nagduda, kaya naman malaya pa rin siyang nakakapaglakad kahit papaano. Yun nga lang, lingid sa kaalaman ng mga ito, gabi-gabi na siyang umaalis para maghanap ng pagkain. Sa loob ng 1 buwan pinuno, kung saan-saang baryo na nakarating itong si Badot para lamang pakainin ang mutsyang tangan niya. Dahil sa ginawa niya, kung kaya't lumakas pa ito ng husto, ganon din ang espiritu ng kanyang amo. Kalaunan, nagkaroon na siya ng abilidad na pasapiin ang mga demonyo sa loob ng kanyang katawan. Sa pamamagitan ng mga ito, nagkakaroon siya ng kakaibang itsura na halos daigin pa ang wangis ng mga gabunang aswang. Kaya na rin niyang kontrolin ang bathala ng kamatayan, ganon din ang 9 na prinsipe ng kailaliman. Kapag naglalakad siya noon, palagi niyang kasama ang mga ito. Kalimitan sumasapi ito sa mga hayop upang makasunod sa kanya ng hindi natutunugan ng mga tao. Isang araw, dumayo si Badot sa Santa Fe. Pista kasi sa lugar, kaya naisipan ng kanyang asawa na dito magtinda ng merienda. Marami na kasi sila noong pangangailangan, kaya kailangan na nilang magdoble kayod. Siyempre bilang asawa, hindi naman niya ito pwedeng tanggihan, kaya lahat ng plano nito, sinunod at sinoportahan niya. Pagdating nila sa baryo, maaga pa silang nagtayo ng pwesto. Marami naman noon ang mamimili, ngunit pagtungtong ng hapon, may napansin siyang pangkat ng mga manggagamot na dumating sa lugar na yon. Di pa man nakakadaan ng mga ito sa kanilang pwesto, napakasama na ng tingin nito sa kanya. Siyempre para makaiwas, napayuko na lamang siya habang nagtitinda. Akala niya, palalagpasin ng mga ito ang ganoong sitwasyon, pero maya-maya pa, lumapit ang isa sa mga ito. Nung magkaharap silang dalawa, agad niyang naramdaman ang init ng mga tanga nitong karga. Ngunit sa kabila nun, hindi siya nagpatinag. At sa halip na magpakita ng takot, buong tapang niya itong tinitigan ng mata sa mata. Pagpang-abot ng mga tingin nila,
Agad naman itong nagwika sa kanya ng, Aba. May mga negosyanteng mangkukulam na pala ngayon. Tagasan ka, Manoy? Sa mukha mo, sigurado akong dayo ka rito. Nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, Hindi ko obligasyon sagutin ang mga tanong mo. Umalis ka na. Nakakastorbo ka sa negosyo ko. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad itong nag-init. Walang sabi-sabi, bigla siya nitong tinigalpo sa noo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, agad itong nalusaw paglapat nito sa kanyang balat. Labis itong ikinagulat ng iba pa nitong mga kasama, kaya dali-dali itong pumaikot sa kinaroroonan niya. Inabisuhan din siya nito na huwag kikilos dahil kapag may nakita silang kahina-hinalang galaw, hindi ito magdadalawang isip na patayin siya. Ngunit nang marinig ito ni Badot, kampante naman siyang sumagot dito ng, At sa tingin nyo ba, kakayanin nyo ako gamit lamang ang mga kargang yan? Tumingin kayo sa likod ninyo para makita nyo ang sitwasyon natin ngayon. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, biglang napatahimik ang mga antingero matapos nilang mapansin ang libu-libong mga demonyo na nagmamasid sa kanila mula sa malayo. Nakita rin nila ang pangingibabaw ng mga prinsipe sa kanyang katawan, dahilan para mawalan ito ng lakas ng loob. Maya-maya pa, imbis na manatili pa yon sa harapan niya, napilitan na itong tumakbo papalayo. Matapos ang pangyayaring yan, unti-unti nang kumalat ang kwento tungkol sa kanya. At sa pagdaan ng mga araw at buwan, paulit-ulit siyang binisita ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Lahat ito gustong agawin ng kanyang karga, pero bandang huli, nagsisilbi lang itong pagkain sa mutya niya. Ayon kay Badot, na kahit purong kaliwa ang tangan niya, hindi niya ugali ang pumatay ng mga albularyo o antingero. Bagaman may kasalanan ng iilan sa mga ito, malaya niya itong pinapalagpas. Ang sa kanya lang, papatay siya ng mga nilalang, alinsunod sa kailangan ng tangan niyang mutya ng puso ng bathala.